Don't waste your time trying to get people to love you. Spend your time with those who already do. By the way, I miss Pisces. At the age of 17, nabuntis ko. Single mom for 11 years. Ang ako ang life, kay puno kayo sa kasakit. Yung bang walang katapusang pasakit ang nandyan sa'yo. Umiibig po kasi ako sa maling tao. Nagmahal ako ng totoo, pero ako'y niloko. Kaya I fixed myself. Hanggang may nakilala naman akong isang mabait at mapagmahal na tao. Pero nagkamali na naman ako. Yun pa rin. Sinaktan ako at iniwan sa ere. Kaya I decided na balik na naman ako sa dati kong gawin. Yung magbisyo. Inom dito, inom doon, gala dito, gala doon. Boyfriend dito, boyfriend doon. Walang pakialam sa sarili. Kaya sabi ko, pag nagmahal ka ng totoo, iiwan ka lang. Kaya nakipaglaro na lang ako. Walang seryosong relasyon. Months ko din ginawa ang ganyang mga bagay. Hanggang natauhan ako. Umiyak ako ng umiyak at sabi ko lang sa sarili ko na Lord, sorry sa lahat ng kasalanan ko. Sorry kung naging ganito ako. Nagsisisi po ako. Kasi pinagpatuloy ko pa ang bisyo ko na wala ring patutunguhan. Kaya I fix myself again. Naging mas matapang ako. Naging mas matatag sa lahat ng bagay. Inayos ko ang sarili ko. Nag-focus na lang ako sa sarili ko at pamilya ko. Nag-work ako sa Jensen as front desk at manager sa loob ng 2 years. Until I met someone na nagpatibok na naman ng puso ko. Pero ayun, nagkamali na naman ako. At siya ang dahilan kung bakit nag-viral ako at gumanda. Char. Pero months ago, nag-decide ako na umalis sa tinatrabahuan ko. Kasi gusto ko sa malaking sahod. Kaya nag-decide ako na mag-abroad. At ayun, I'm still here in abroad. Hindi madali ang buhay OFW. Dahil malayo sa pamilya mo. 3 years akong naging single. Dahil takot pa kasi ako sa commitment. Nag-enjoy na lang ako sa sarili ko at sarap maging single. Pero parang mas masarap pag may jowa. Di naman sa pagmamayabang, marami namang naniligaw sa akin. Pero basta't lahat, walang bet. Mahilig talaga ako sa gwapo. Kaya yon, palagi nasasaktan. Pero nabago ang taste ko nung may nakilala ko. Dahil sa reto nagkakilala kami. 7 years yung gap namin. Mas bata siya sa akin. Baby boy pa. Di ako mahilig sa bata, pero sila ang mahilig sa akin. Char. Nagkakilala kami mga month of October. Nanligaw siya sa akin at di ko agad sinagot. Nagpa-cute pa ako. At para alam ko talaga if totoo siya sa akin, kaya pinahirapan ko pa siya. Pero di siya nag-give up sa akin. At lagi niyang pinaparamdam sa akin na special ako para sa kanya. Parang kami na, pero hindi. Kung baga walang layban. At yun nga, nahulog ang loob ko sa kanya. Hanggang naging kami. Pinakilala pa niya ako sa kanyang pamilya. At siya din ay nakilala na ang pamilya ko. Kahit LDR kami. At busy siya sa school at work. May time pa rin siya sa akin. Di nagbabago ang pagmamahal niya sa akin. Kung siya man ang binigay ni God sa akin, blessings talaga.
Pero akala ko perfect na kami. Akala ko ako ng pinakamasayang babae. Akala ko walang problema na darating sa amin, pero akala ko lang pala ang lahat. Kasi isang araw, na-aksidente ang boyfriend ko. At yung kondisyon niya ay 50-50. Grabe. Di ako nag-expect ng ganon ang mangyayari sa kanya. Habang nakikita ko siyang nakahiga at tuguan at walang malay. Ako naman dito sa abroad, di alam ang gagawin. Hanggang dinala siya sa hospital sa may Jensen. Matagal pa na nakapasok sila ng family nila kasi kailangan daw ng hospital ng down payment. 150k. Mabuti na lang may isang tao na tumulong sa kanila. At naka-down sila at nakapasok sa ICU ang boyfriend ko. 3 weeks coma siya. Sa 3 weeks na yan, di ako makatulog. Palagi akong umiiyak na sana magising na siya, na sana okay lang siya. Palagi akong tumatawag doon para may communication kami ng family niya. Kahit papaano, walang masabi ang pamilya niya sa akin. Ilang libo rin ang gastos ko sa load abroad to Pinas. Pero, dadma ko lang. Di importante sa akin. Ang importante ay magising na ang boyfriend ko. After 3 weeks of coma, nagising na siya. Thanks God talaga. Narinig niya lahat ang panalangin namin. Pero pagising niya, di siya makapagsalita. Dahil may tubo pa sa bibig niya. 1 week din yun. At yung pagtanggal na, makakasalita na siya. Pero, para yung stroke ng salita. Grabe. Narinig ko ang boses niya, iyak ako ng iyak. Nakakaawa ang boyfriend ko sa sitwasyon niya. Pero mabuti na lang at weeks lang yon at nabalik din yung pagsasalita niya. Kaso may malaki ding problema dahil nagka-amnesia siya. 3 months na siya since na-disgrasya pero amnesia pa rin siya. Sakit lang na di niya ako kilala. Months ago, naging okay ang recovery niya. May naaalala na raw siya. Pero konti lang. Yung mga taong nandun sa kanya, yun ang naaalala niya. Lalo na yung kasama ng mama niya na nag-alaga sa kanya. Si Miss A. Yun ang palagi niyang bukang bibig. If ako ang kausap niya sa phone, di niya ako kilala. Pangalan ni Miss A ang sambit niya. Sobrang sakit. Di ko rin siya ma-blame kasi namulat siya na silang magkasama. Si Miss A pala ang working student ng auntie niya. Yung auntie ng boyfriend ko ang nagpalaki sa kanya. Yes, nagsalos ako. Sino ba namang di magsasalos na ikaw ang girlfriend pero iba ang bukang bibig? Yung parents ng boyfriend ko, okay kami. Pero yung side ng tatay niya at nanay niya, hindi. Ayaw nila sa akin. Kasi nga, ang laki daw ng agwat namin. Single mom raw din ako. Yung pamangkin daw nila, professional. Ako ay isang OFW lang. Sakit. Pero lahat ng yon, tinanggap ko. Ang mga masasakit na salita. Pero ang worst lang yon, pinagsabihan ako na sa bar ako nag-work. Kaya daw ang dami kong pera. Grabe. Nilalait na nga ako sa pagiging single mom ko. Pati trabaho ko, nag-judge pa sila. Di nila alam ano ang buhay ko dito sa abroad. Nag-aalaga ako ng matanda. Nagkukuskos ng kubeta. Pero sinisiraan pa rin ako. Yes,
Di ako perfect, pero may respeto ako sa sarili ko. Kung ayaw nila sa akin, di wag. Di ko naman pinipilit ang sarili ko sa taong ayaw sa akin. Kasi nga, mas bet nila si Miss A sa boyfriend ko. Kaya siguro ganun sila. Mga mata pobre pa sila. Kaya na-realize ko, bakit ko naman ipagsisiksikan ng sarili ko sa mga taong ayaw sa akin? Isa pa, di naman ako nakilala ng boyfriend ko. Kaya nagdesisyon ako na di na ako magpaparamdam sa kanila. Lahat ng kontak ko sa family niya nawala na. Nag-iba na din ako ng Facebook para di nila ako makita. I love myself more, kaya ginawa ko yon. Ano man ang sabihin nila, wala na akong pakialam. Basta ako, naging mabuti ako sa kanila. Sa ngayon, nabalitaan ko sa friend ko ang sitwasyon ng boyfriend ko. Na okay na daw siya. Balik school na daw siya. Graduating na kasi siya. Pero yun pa rin, may amnesia pa raw siya. Hindi niya rin ako hinahanap. Mas okay na yun. Wala na siyang matatandaan. Ewan ko kung anong tawag sa amin. Kami pa ba? Wala na. Kasi ilang months na din ang nakalipas na wala na kaming communication. Kung mahal niya ako, if babalik ang alaala niya, siguro hahanapin niya ako. Pero kung hindi, wala na akong magagawa. Masaya na din ako kung masaya na din siya sa iba. Ito ako ngayon, laban pa rin sa buhay. Para sa pamilya ko at kasama ang totoong kaibigan. Madami man ang dumating na pagsubok sa buhay ko, pero heto ako, lumalaban pa rin. Para kay Mr. J, sana tuloy na yung recovery mo. Sana matupad lahat ng pangarap mo sa buhay. Kasi ako, tinutupad ko rin ang pangarap ko sa buhay na mag-isa. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Miss Pisces. Karon ladies and boys, mabasa sa ta sa inyong mga comments, shoutouts sa mga niagi nga mga confession. Anyways, daghang salamat ay kayo sa mga kanunay nga mga nag-sponsors, mga naminaw, o sa mga nag-comments, nag-reacts, nag-shares. Daghang salamat kayo ninyong tanan. Saying hi og maayong pagpaminaw ni Miss Eda Joya Sandoval nga always og kanunay gini siya nga nag-support sa to, nag-sponsor through Gcash. Daghang salamat kay ma'am. Hi kang Jody Ann De La Vega. Hi. Roach Ramos, hi to you there. Victor James Alvarez, mayong pagpaminaw ug daghang salamat sa suporta. Daisy Jane Buhi, hi. Joanne Rosilio, listening here sa may KSA. Salamat kayo. Sa mga tanang OFW nga naminaw sa tuang mga audio stories diri sa YouTube, daghang salamat kanin tanan ug amping mo kanunay ha kung ahaman mo karon. Hi kang Argeline Angana, belated happy birthday to you. Happy birthday. Basta na nag-celebrate na lang silang birthday today. Kagahapon, ugma. happy birthday niyong tanan. Hi kang Miss Katrina Manason, nga always yun siya nga nag-support sa tuang mga audio stories dari sa YouTube. Jairil, hi. Annie Samonte, hi. Hi kang Mox. Indab nga gikilig daw ay laminaw. Sana all kiligon pa. Heather Heartfelt, hi.
chill na kami tawon ato permi taon way ligo manulod kay way wala tulog. Hi. Arcel Malaran. Hi kandang. Inday Maldita, hi. Mr. Identity, hi. Earl Jan Lalamunan, more pa po. Ay kabala kay daghan patag mga confessions. Nagikan sa Yusinian Freedom Board o sa mga confession stories, feelings na iyong ginasend sa ko through messenger o email. Perting daghana pa jud kayo nga wala nako nabasa. O kung na may mga requests nga mga confessions nga gikan sa Yusinian Freedom Board nga gusto ninyong basahon nato, pwede ko ninyong i-message akong messenger. Tanawa lang palihog dara sa may description box below. Hi kang Thets. Hi. Dara is my world. Hi ni Lovia Akwe. Hi kang Miss Anna Beer sa may Hong Kong Dapita. Daghang salamat sa kanunay nga pagsuporta. O kung magsad gani ko kay anda magpalipay si Miss Anne Beer sa ko. Na siya'y kuhan pa Gcash. Salamat kayo. Ding Chai Q. Hi. Good morning, good afternoon, good evening. Hi. Mayan Ponce. Hi. May shout out to you. Magsana all na lang taani oy. Ingon si Angel Jade Espina. Hi. Neneth Gutuman. Hi. Kenneth Gorafe. Jola Laranyo. Sakto ba ko? Hi. Floridane Mallorca. Hi bye. Shout out po. Hi kang Miss Floridane. Salamat kay nagpa-Gcash po ni siya. Nani siya ikuan ga request. Nabasa na ba na ako, ma'am? Jean Morningstar by dili ko crush akong crush agoy. Daghan mo. Daghan ta. Gemma Laksinto. Hi kang Yan. First nga nag-comment sa tuang confession. Daghang salamat kaayo. Basa ba ta? Ito ni hot doon og basa ng mga nag-shout out na rin. Taman mo maanta. Hi kang Jackie Padwala. Hi. Ordaneta Gisulga. Hi. Andy Tura. Marita Avela. Hi. Ednaline N. Campanyog. Hi. Lady Jane Canielo. Curly Nicor. Shout out to you. Jill Abirio. Lester Ortiz. Shout out. Salamat sa pagpaminaw. Masaw Lovely Rose. Hi. Blur Plays, salamat sa update by o salamat pod kaayo sa mga naminaw. Taman sa na mga maminaw sa atong audio stories. Di ta mo undang og upload post diri, di ba? Hi kang Micah Jane Carmen, Joshua Bantukilio, Shaina Grace Talingting, salamat sa pagpaminaw. Maria Althea Cabulaw, hi. Liza Rosiana, Bebski, hi. Bea Malate, hi. And hi Gandipon, hi. Marge Ambir Zane Gomez, hi. Shout out to you, Marge. Glosel Pacunla, hi. Mayat Ganiban, hi. Chekin Menzo, hi. Zaileriel Sarkawoga, hi. Hi kang Miss Jadely Calis Nis. Hi kang, sorry na dyan. Hi kang Miss Jadely Calis Nisan. Hi, follow niyo siya sa kuan sa Facebook. Kaya daghan siya mga products, di ba? Nga pwede ninyong paliton. Og na siya ikanas tawag na mga paluwagan og mga paraffles. I-search niyo si Mama Jadely Calis Nisan sa Facebook. Ha? Gemma Laksinto, hi. Hi kang hayan eh. Lisod ni ubang lalaki mawala lang sa tapad ang babae kadyot ng itanog lain. Di mo mabuhi di kajugjug. Tapos ending mangayog sorry kay ana ligi nahubugra or what else pa na dihang katarungan. Ngitag lain laki oy naarkaw ray higugmaon. Adiday. Ngitag laing laki oy na ikaw ray higugmaon og kasaligan.
na ay daghang nanguyab nimo na apakay sakto jud nga di ka kawala. Na ay pinaguhugutan si Hayan eh. May gani kay di ko ka-relate anang magbinuang ani man ang mga puutan, di ba? Jillian Rubante, Have Another Woman. Oh my goodness. Sa tanang mga kanunay nga naminaw sa tuwang mga audio stories, daghang salamat kaniyong tanan. Bisag dili na ko mabasa ang tanan yung mga shoutouts, yung mga comments. Salamat jud kaayo sa kanunay nga pagpaminaw, pagsuporta. Diba, if naka-follow or like na mo sa tong Facebook, palihog ko. O wala pa, palihog ko. Appeal pa sa tong TikTok ha. O ay kalimot sa pag-share, pag-comment, ay skip og ads sa tong YouTube channel. O syempre kung gusto once again mo, gusto mo nga magpa-advertise, promote or magpa-shoutout, special shoutout. Pwede ko ninyo nga i-message sa akong messenger or sa akong email. Tanawa lang palihog dara sa my description box below. Okay ron ladies and boys, months ako. Balik ako sa sunod na to nga confession, syempre di ari lang gihapon sa ato ang YouTube channel. O si bay gamay mo ingon na mo uyab daghan mo daghan ta. Amping kanunay mo.